Di ba set guys? Mark! Paut na. Wait. Kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga. Okay. Wait. Game. Wait. Hi, morning. Ay! Hi! Di ba set guys? Mark! Paut na. Kaya pa mo bakit? Marami pa. Wala na. Wala na po. Bakit sa ito lang? Ako naman hawak, ako naman hawak. Oo, buti nauna tayo. Maraming tao. Daming tao. Hello! Welcome to my YouTube. Yo. Hi. Vlogger! Sana all. Hello. Enjoy. Enjoy. Vlogger. Yes! Hindi na po kami pupunta. Sa kaliwa ka ano? Sa amin kukuha na lang. Sa amin. Asan ang sa amin? Sa amin ka yan. Ay, ito ba? Ay, doon pa kami nakapicture doon eh. Naligaw kayo nung kapon ba? Kanina eh. Hindi ba na? Ang sabi mo? Kamusta? Nahulog yung plantito. Nahulog yung plantito ni Ron. Talaga? Pero nasaan yung ano mo, halaman mo? Pinasali ko na sa isa. Ah, ganun. Di ba na? Saan? Hello! Ba't ang dumi nyo? Nakalutulas kami. Ba't ang dumi nyo? Baka hindi, no? Oh my God! Ano nangyari sa'yo? Last time. Ba't ang dumi mo? Nagulas ako 5 times. Ano talaga? Congratulations sa akin. Bali, ang dinaanan yung trail. Madali yung trail namin. Oh! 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 Ay, shit. Oh no! God. Wah! Oh! Oh my God! Ah! Oh! Oh! Aray! Oh no! Grabe, ang hirap. Ang hirap ng dagang mga tulumulong.
pala dito. Nakakatakot. Hindi na maipaliwanag yung oh my God! Ang hirap. Grabe, ang hirap. Oh no! Oh my God. Sobrang putik po guys. Ayan. Wait. Kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga. Okay. Game. Yeah. Oh no! Ang dumi na yata ng bag ko. Aray ko. Ang lalim. Diyos ko, hanggang tuhod ko na. Alala. Sino kaya nadulas dito? May nadulas dito. Ikaw ba? Wow! Oh my God! My God! Oh, grabe. Yun o. Nakadulas. Hi. Oh no! Parang nakakatakot, grabe. Wow! Ay, puto. Papaya. Woo! Sabat, ayo. Sobrang hirap na. Dito na ako. Sa baba tayo. Wow! Oh my God! Oh my God! Diyos ko. Diyos ko, Lord. Oh no! Lalim. Yung camera ko, putik. Ay, sobrang putik na yung camera ko. Yung paa namin na yan. Paa pa ba yan? Ha? My God. Malapit na tayo, di ba? Malapit na yun. Uy. Oh. Ayan. Ayun, nalagpasan na namin yung pinakamahirap na part doon. Yung part na doon, napakahirap talaga. Oh my God. Malalim? Oh no! Malalim ba? Oh my God! Wow! Oh, na. Bumaon na. Sige. Kaya ako nag-video ako, naghihirap ka. Remembrance to. Oh. Ha? Wala man. Wala tutulong sa atin.
Hoy, pasab naman ng basura. Pasab naman ng basura. Ay, pagod na ako. Malapit na ba tayo? Uy, padala naman Nagre-reklamo tayo. ka, balik ka sa taas. Hi guys. Hi guys. Hello. By the Che. way, Attitude ah. anong kayang gawin ng 46? Ay, 46 na po kayo, sir? Hindi, ikaw. 46 ka. Parang hindi na, parang 49. Guys, wait, ano ka daw mamaya? Buko. Ay, talaga? Yun. Di ba, una ako para makita naman kayo. Ano daw siya na vlogger? Vlogger, pasok. Hi guys. Ano po pangalan niyo, sir? Ulit na naman. Nagalit na naman yung siya. Wala, masaya. Ako masaya. Malapit na. Ikaw ba? Ay, paglit tayo. Yan, ako magdala. Hindi, ano to? Halaman? Ako na sigaw nito. Seryoso? Wait, tagang organize. Oh! Hallelujah! Hallelujah! Mga ilang minuto na ba? Ilang minuto na lang, last na tayo. Hi. Dave. Bye. Bed. Uy.
Marami. Tawag ka. Sabi na kuya pa ako ng ako. Puti ka puti mo. Tapos. Mahal kita! Yun, malapit na kami.
Hi, Mare! Oh, meron niya. Hi! Paano niyo ba? Hi! Hi mga kumare! Pati ano lang, nakasabit. Oh! Bigyan na! Hi! Ay, gulat ako ah. Yes po, ay yung organizer namin. So ano yung dala mo, sir? Lahat. Pagod po kami. Yung mga putik. Back ulit. Ito pala. Ay, friend kayo? Friend kayo? Uy, dumi yan. Uwi, ayan, yun yung masaya. Hindi na masaya, ang dumi namin. Ang dumi namin. Ilog na lang liga. Oo, ngayon. Doon ba? Doon kami liga. Meron ko dun? Sama na ako. Ano nga part doon? Marami ang dumi. Ayun guys, dito na kami sa jump off. At masaya yung experience namin doon. Napakaputik talaga. Mas lalo nagpapahirap sa amin yung ulan talaga. At saka yung putik. Ang saya-saya. Yan. Yun po yung putik. Oh, yan. Oh, ulan! Ulan! Salamat po. Ay,